Welcome back sa MotoInfo. Ngayon, maghaharap ang dalawang Honda Beasts, Airblade at ADV. Sino ang mas panalo sa city rides at off-road adventures? Alamin natin. Sa presyo, mas mahal ang Honda ADV na nagkakahalaga ng 165,000 piso dahil sa mas advanced na suspension, braking system at mas malaking fuel tank. Samantala, ang Airblade naman ay may SRP na 119,000 piso. Pagdating sa design, performance at functionality, ang Honda Airblade ay isang commuter-friendly scooter, samantalang ang Honda ADV ay isang adventure-style scooter na mas angkop sa iba't ibang klase ng daan, kabilang ang medyo lubak na kalsada at light off-road conditions. Pagdating naman sa engine, bagamat pareho silang may 157 100 liquid-cooled engine, mas mataas ang performance ng ADV dahil sa mas mataas nitong power output at enhanced Smart Power Plus technology na nagbibigay ng mas magandang acceleration at torque. Sa usaping bore-by-stroke naman, ang dalawang scooter ay parehong may 60.0 mm by 55.5 mm. Pagdating naman sa max power, ang Airblade ay may 15.1 horsepower sa 8,500 RPM habang ang ADV naman ay may 16 na horsepower sa 8,500 PM. Pagdating naman sa max torque, ang Airblade ay may 14.6 na Newton metros at 600 RPM habang ang ADV naman ay may 14.7 Newton metros 600 RPM. Sa usaping transmission naman, ang dalawang scooter ay parehong CVT gayon din sa fuel system na parehong PGM-FI, fuel injection. Pagdating sa gasolina, mas matipid ang Airblade na may 47 hanggang 52 kilometro bawat litro habang ang ADV naman ay may 42 hanggang 48 kilometro bawat litro. Sa fuel tank capacity naman ng Airblade ay may 4.4 na litro habang ang ADV naman ay may 8.1 na litro. Pagdating naman sa frame type, ang dalawang scooter ay parehong underbone. Sa usaping wheelbase naman, ang Airblade ay may 1,276 na metro habang ang ADV naman ay may 1,275 metro. Pagdating sa ground clearance, ang Airblade ay may 142 mm habang ang ADV naman ay may 165 mm. Sa set height, ang Airblade ay may taas na 773 mm habang ang ADV naman ay may taas na 780 mm. Sa usaping brake naman, ang Airblade ay may disc brake with ABS front brake at disc brake rear brake, samantala ang ADV naman ay may disc brake with ABS front brake at disc brake with HSTC rear brake. Pagdating naman sa instrument panel, ang dalawang scooter ay parehong may fully digital LCD. Sa suspension naman, ang Airblade ay may telescopic fork front suspension at twin shock rear suspension, habang ang ADV naman ay may Showa telescopic fork, long travel front suspension at twin shock with sub-tank rear suspension. Pagdating naman sa tire, ang Airblade ay may 70 by 80 sa 14 na pulgada front tire at 100 by 80 sa 14 na pulgada rear tire, habang ang ADV naman ay may 110 by 80 sa 14-inch front tire at 130 by 70 sa 13-inch rear tire. At diyan nagtatapos ang ating showdown, mga ka-riders. Honda Airblade or Honda ADV, alin ang mas swak sa riding style mo? I-comment na ang iyong sagot. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa MotoInfo. Ride safe!